Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Hi, good afternoon, everyone. Luzon, Visayas, and Mindanao. Good afternoon. Luzon, sa mga Katagalugan, magandang hapon po sa inyong lahat. Sa Visayas, lalo na sa mga kasipuanuhan, mayong hapon kaninyong tanan. Region 8, Dabugos nga Leyte, Southern Leyte, Metro Tacloban, tulong nga probinsyahan, Samar, Northern, Western, ngan Eastern, maupay nga kulop, aton nga tanan. Naliwat kita, hining nga aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Yan, samtangan akon kabay-abay didi, Kuya Romar Samson. Pangaran ni Pastor Ben Dudong Plaza, warahiyaya na didi. Niniobos na sangkay ng tinuod nga barkada Papa Art Ramasasa. Hinhila hininga aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Isang pagtamayon, kaya Diyos maaraw. Yan, siyempre nababatasanan sa ano kita magtikang. Nagdoan ay kita ang mga pagkampo. Ipagkilang na, nakistuhan ka, maiupan ng gawin, darayaw ka nga Diyos sa waray katapusan. Salamat ang bugos nga adlaw na imo ginhatag ng matagos sa amon. Adi kami anamay, kiningat ramdan. Bukti kami, adi kami mahupay na adinauna, sugat na adayan ka, makikusahin na taramdan. Nagkita na namamati ang may bless mahirap ang mga musika na mababati. Salamat sa Diyos sa inyong kamaupay na amon mong pinaduhi labisan ka man. Adayon ka o Diyos na nagigitang bukod ang mga tagusan. Ginong salamat na tanan among pagkasari kain panalangin ni Gihapon Pastor Ruben Dudong Plaza. Ain man niya nga dapit ka na. Ano man na niyang ipubuhat, ikaw ang kanunay ng mga opo sa inyong pamilya. Isang pamanangatanan ng mga pamilya, Diyos. Ikaw ang
panalangin ang tapos. Isang taman na bugos, na Tacloban, bugos na Samar, bugos na Bisaya, Luzon, na Mindanao, bugos na kalibutan Bundok, ikaw magpanalangin. Ang natanahan ginawa mo maging klikling na may kataugan, tungod na ikaw Diyos ang kadaugan. Di mo ang lumubo, Imay, pagsimba, pagdayaw, labilaan ng pagpapasarap. Hangaran mo lang ang Diyos. In Jesus' name I pray. Amen. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Pinagmasdan ang takbo ng mundo. Hindi mo ba pag-isipan pangyayari nito? Kaibigan ko, imulat ang sarili mo. Di mo ba nalaman? Di mo ba nalaman? Magulo. Halika na, baguhin na ang buhay mo. Muling lumapit kay Yesus Cristo. Ibaon na ang dating gawi at layaw mo. Wag nang sundin ang maling akala mo. Sigaw ng mga tao, kapayapaan ng mundo. Layaw nila'y sinusunod, ngunit sila ay nabigo. Nais mo ba, kaibigan ko, kapahingahan ng buhay mo? Kay Jesus, ikaw ay susuko. Halika na, baguhin na ang buhay mo. Muling lumapit kay Jesus Cristo. Ibaon na ang dating gawi at layaw mo. Wag nang sundin ang maling akala mo. Bumangon ka, gumising na, kapatid. Muling ayusin ang sira mong daigdig. Halika na, baguhin na ang buhay mo. Muling lumapit kay Jesus Cristo. Ibaon na ang dating gawi at layaw mo. Wag nang sundin ang maling akala mo. Halika na, baguhin na ang buhay mo. Muling lumapit kay Jesus Cristo. Ibaon na
ang dating gawi at layaw mo. Wag nang sundin ang maling akala mo. Halika na. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ayan ang mga tuan, halika na. Compose ini ni yan ay original composition ni Pastor Jonathan Suarez. Yan kay Pastor Jonathan Suarez, shout out yan sa inyo sa General Trias or Gen 3 Cavite. Ayan, sa probinsya ng Cavite po, sa General Trias. Kay Pastor Suarez, Pastor Jonathan Suarez and family. Yan, kumusta kayo dyan? Kumusta? At siyempre kasama na yung mga kids nyo dyan, ha? Kay kumusta kay Mrs. mo, si ano ba yan? Nakalimutan ko. Linlin. Ayan, si Linlin. Alawas mo ang inabuhi ko, hinhugasan mo ang hangiling na dugo. Dayawin ka ang Diyos ang kalangitan, dayawin ka ang Diyos ang kabukiran, dayawin ka ang Diyos ang kapatagan, dayawin ka ang Diyos walay katapusan. Dayawin ka ang Diyos ang kalangitan. Ay, nasa ring gadi nag-comment si DJ Philip Pactoranan. Ayan. Sharing niya Kuya Art, pa-shout out. Ak parahita, ak mga batos. Shout out ak parahita ak mga batos. Kan Benly, ngan John Lloyd. Uy, mag-upit mga ngaran iya batos, mga artistahon. Ayon kay ang Diyos maarap at mapili mo. Mga artistahon. Ipakita Ayan, si Madam Losby Cabos Lacabal Labicani. Sabi niya, saring niya, good afternoon po, Kuya Art. Ayan, Madam Losby. Ayan, maupay nga kulo pa imo. na ikaw Kristopano. Nga nadigihapon hi Mr. Roman Rapido. Dayawin Sabi ni Mr. Roman Rapido, magandang tanghali po, Kuya Art. Uy, tanghali pa lang doon sa kanila, ha? kabuki Pa-shout out naman po sa mga taga-isla ng Kapol. dayawin ka ang Uy, fiesta pala ngayon. Sabi ni Roman Rapido, happy fiesta daw. dayawin Sa Kapol, isla ng Kapol, sa Northern Samar. dayawin ka ang Diyos awaray ka. Ayan, si Ate Lita Balbuena Galvan. Sharing ni Ate Lita, maupay nakulog po, haiyo Papa Art. Nan, imo mga kaupo do, nagduhaan lang kami na din hingay Kuya Romar. Iyong lang
if done, oo. Okay, so shout out sa iyong tanan pati naton mga viewers aton kinsa shout out gihapon. Labi na hi Ate Miles Labit aton kinsa shout out. Hello Ate Miles. Enjoy lang kita Ate Miles. Oo, kahit may mga trabaho, enjoy lang po tayo. Okay, so enjoy lang tayo Ate Miles. Ate Miles, love it from Finland with love. Yan. Ayan, Ate Miles. Ayan, shout out gihapon ngadtohan Anua family didaha barangay Kadsumangkay, Balanghiga, Eastern Samar. Shout out gihapon nga kan Mayor Dana Delira han Balanghiga, Eastern Samar. Mayor Gilbert Go han Hipurlos, Eastern Samar. Ayan, Mayor Gilbert non go. And shout out gihapon ngadto kan Mayor Rapi Acebias han Kinapundan, Eastern Samar. Man siyempre nga dagihapon han usa nga musikero nga mayor si Mayor Brad Amado Kandiduhan Hernani, Eastern Samar. Ayan. Nganan, siyempre shout out nga nit mga mayors natanan na ito pati mga LGU, membrohan LGU. Ayan, kaupod ang mga konsihales. Ayan, siyempre. Ayan, samtang ang aton oras alas 3:30 na. Hoy, Kuya Romar, Merkulis ngayon na nga adlaw, ika-31 bulan han Hulyo. Makakanitan na itong Agosto, Kuya Romar, buwas nga adlaw. Ayan, so ika-30 katapusan nga adlaw han bulan han Hulyo tuig 2024. Okay, kay human naman kitahan aton siyahan nga musika. By the way, ngayon hi Pastor Ruben waray didi, Pastor Ruben Dudong Lasa. Kaya da siguro nabibisihan. So, Pastor Ruben, kunhain ka man niya na, ada, sige la. Tipot na la, ha? Tipot na la. Okay, ngadto kitahan sunod nga musika, di man ang sunod nga musika. Di man ang sunod nga musika naton Panday Gadla Ako. Para ini ngadtuhan mga panday. Inspirational song parahan mga panday. Dinhilahan naton taramdan. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Katulian ang inaamat, yan ang nga panahon. Kay nga tanan mahal na ang mga papliton. Damuit na araba, ngan nagugutom. Kay ang panarabahuan, kamakuri pagpilmon. Salit it ang trabaho, inuugupan ko. Bisan medyo makuri, kinaagwanta ko. Para mabuhigla itong pamilya ko. Padayon ako nga nagtratrabaho. Oo, panday gad ako, kay asya ini ang skill ko. Pero kontento na ako, pabuhila ang pamilya ko. Tunog hit akon martilyo, sirotsungan hit aksapyo. Hapamugas bugas libre ako.
May ada na pakyaw, malipayon ako. Makakabalon na ang mga estudyante ko. Nagsigurado di na makukulog it ang kaldero. Ngan makakapalit hindi sa ukay-ukay ang misis ko. Ngan makakatilaw in marasa nga sabaw. Tambalhan ka masablot nganhin kahidlaw. Bisan kun hasugadla nga mga paagi, malipayon kami luyuhit ang kapobre. Oo, panday gad ako, kaya siya ini ang iskil ko. Pero kontento na ako, mabuhi na ang pamilya ko. Tunog hit akon martilyo, sirutsungan han aksapyo. Hapamugas-mugas libre ako. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Haakon pagkapanday, ako nalilipay. Bisan danay may trabaho, nga danay standby. Akon huna-hunaon, nga diri permit panahon. Danay waray ngan danay, may ada gihapon. Akon hinpapasigarbo, an akon kapanday. Kay bisan lakon sugat, diri harumamay. Tangkod nga pagtrabaho, ang ginbubuhat ko. Salit na tagusya itak amo. Oo, panday gad ako, kaya siya ini ang iskil ko. Tunog hit akon martilyo, sirutsungan hit aksapyo. Pero kontento na ako, hininga akon trabaho. Hapamugas-mugas libre ako. Bisan lakon sugat, kontento ako. Oo, tinuod banday la ako. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ayan ang mga tuan, panday gad ako. Yan. Inspiration ini para haton mga panday nga mga tangkot. Actually, damot mga panday yan ang prepare at mga tangkot. Diba? Sa mga panday nga lalanat lahan sweldo pero ang trabaho walang hinagi. Para doon mga tangkod nga panday, ha, diri at parahan, diri mga tangkod, parahan mga tangkod. Pero, ada man pagtitikang ikatangkod, diri anay tangkod, di ba? Magtatangkod na gap ito, yung tumakas na han kadiri katangkod. Ayan, siguro bahin ka mo makasiring Papa Art Christian Edition pero nagpatukar na ng waray-waray. Yes. Napatukar kita yung mga waray-waray pero piling-pili itaton kita papatukar. Iton may mga hugot ng kakahatag inspirasyon, di ba? Di kita pwede din yung magpatukarhin kurat sa kay kurat sa diri man ito inspirasyonal, ha?
ang kapan ay iton kurat sa tanan kultural iton. Diyos So, ibang programa iton pwede magpatukar iton. Iton ang programa nga ang tunughan musika ni Papa Art Ramasa sa mga awit waray nun. Bida pwede. Pero din adon Christian edition, pipilion tala iton mga waray na mga ayan, pwede ngayon ka mo mag-shout out ha, mag-comment na tot yung mga loved ones, na tanan, na tot yung mga barkada, na tot yung mga friends. So, ha? Oo, sige, pwede ka mo mag-comment sa ubos, sa comment section. Sa YouTube, o live kita yan ha, YouTube, Art Ramasasa sa YouTube channel. Ngan, siyempre, Art Ramasasa Facebook page. Ayan, naka-live kita. Ayan, kumusta ang mga nag-aalan susunod gihapon han Christian edition? Kumusta? Laging sa shoutout ko gihapon hi Pastor Bert Samson and family. Ayan, ada ba him Papa Kuya Romar? Ada ba him Papa yan ha iyo? Nakaturog. Nakaturog ko nun natin, Kuya Romar. Mapa ito para dumako. Oh no! Ayan, ang mga taga-Corbel, kumusta ka mo? Ang makabasag ng Kamison. Ayan, family. Kinukumusta ko gihapon ang mga taga-SOS. Siyempre nga dahan amon leader, ang amon president, ang huwa ng mga officer. So, hapag dumara, ikang han presidente, Ernesto John Cuyag. Yan. Yan, ngadto na haubos ang presidente, ngadto ang mga opisyal, o kaupod na didaan mga BODs. Kapag dumara ini ni President, huwa President, Homeowners Association President Ernesto Cuyag Jr. Kumusta mga taga-SOS and Habitat Lot 4466? An Habitat liwat dito Haigbaw. Kumusta ka mo? Yan, shout out gihapon han mga taga Irobil. Oo, mga taga Irobil. Siyempre, kaupod na ito na nira mga leaders, ha? Yan, ang mga taga GMA, taga Global. Shout out nga daha iyo. Ang mga taga PICE. Ayan, shout out nga daha iyo. Kaupod na ito ng iyo mga officers. Ayan. Uy, shout out ngayon, didahan. House of Prayer Church. Na pinangungunahan ni Pastor Aniel ba? Nangalimutan ka na apelyido. Ayan. Siyempre nga tuhan era leader din niya section si Pastor Frederick Parroco. Yan, siyempre nga siya shoutout na gihapon ang Plaza family. Kalagan Pastor Dodong and family, Pastor Ruben Plaza and family. Ayan, siyempre. So, meron nga nga family, open na ito nit mga kids. Ayan, kumusta ka mo? Kumusta? Plaza family. Ayan, siyempre, isa-shoutout na gihapon ang mga taga Guadalupe. Tikang ha, phase through. Tikang ha, phase 1, 2, and 3. Ayan, ngadahan Sunggay family. Nganahan Buko family.
Yan, kumusta? Mga taga Greendale, kumusta? Mga taga Kawit St. Francis, kumusta ka mo? Isti Yan, kumusta ang mga taga New Hope, Santa Elena? Yan, ang mga taga Richview. Ayan, mga taga Richview, kumusta? Mahani kita hininga aton karamdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ayan, kumusta? Kinukumusta ko gihapon ang mga taga Villa Diana. Ayan. Ayan, ang mga taga SM. Yan ang mga taga Villa Sofia. Kumusta ka mo? Kumusta? Okay. Natong gin shout out. Aada maupay ng kondisyon per niya panlawa. Ayan, merienda na. Ngadto kitahan sunod nga musika. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Permita Ginoo akong darangkanan, ikaw ang naugo nga nag-aataman, gingawa sa ko hakataragman, ngan hakasakitan, imo gintambal, inugasan mo ako, hanbaraan nga dugo, waray ko kahadlo, kay ikaw ang nagmamanglo, ang masunod nga adlaw, waray ko kahulo, kay ikaw Ginoo, ang taguanan ko. Manuhod ako kapag simbahay mo, pasidunggan mo, ikaw o Ginoo. Dayawon ka, labangan niya tanan, pagdahon ang ngaran, lumaraan. Pirmi ka Ginoo, akong darampanan, ikaw ang naugo, nga nag-aataman, gingawa sa ko, hakataragman, ngan hakasakitan, imo gintambal, ginugasan mo ako, hanbaraan nga dugo, waray ko kahadlo, kay ikaw ang nagmamangno, ang masunod nga adlaw, waray ko kahulo, kay ikaw Ginoo, ang taguanan ko. Manuhod ako kapag simbahay mo, pasidunggan ko, ikaw o Ginoo. Dayawon ka, labawan niya tanan, pagdahon ang ngaran, lumaraan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Maluhod
Ang tunog han musika ni Papa Art Ramasasa. Ang tunog han musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ayan, usang waray-waray Christian song. Ayan. Ayan, sige. Ay, shout out ko ngayong gihapon ang isang simbahan nila Hollywood na dumara ni Pastor Francis Gacus. Ayan, hello Pastor Francis. Siyempre ikaw, mga members ha. Ayan, dida Hollywood, nula-tula. Yan, gadagan Pastor Francis Gacus. Kamusta, Pastor? Yan, siyempre, love you kita nga to sa Amaro. Login sa shout out gihapon ang Canavid Church. Ida Barangay Malugu, Canavid, Eastern Samar. Kapag dumara ni Pastor Dominador Oming Moratalia Senior. Siyempre kaupod na ito na iya mga membro. Ha? Nadakan Pastor Dominador Oming Moratalia Senior. And family o nadakan Mami Lucia. And siyempre nga dagihapon an Sulat Church. Oo, dida Maglipay. Sulat Church. Simbahan nga gindudumara ni Pastor Angelo Moratalia. Yan. Angan siyempre shout out gihapon an Mutyong Church. Dida Mutyong East Western Samar. Mutyong Church nga gindodumara ni Pastor Rodi Gabani. Yan, Pastor Rodi, kumusta? Maupay nga pulo pa iyong tanan, dida? Yan, dida Osminia Church, han Hinabangan, Osminia Hinabangan. Yan, Pastor Jeffrey Pasiot. Yan, kumusta ka, Pastor Jeff? Oo, yan, kumusta? Natanan ng mga churches, pwede ka mo mag-shout out. Oy, an church, usang simbahang gihapon dito, Barangay Pikas. Tahan, an apostolic independent mission. Ginudumara ni Pastor Christian Espirito. Upod na niya mga membro, siyempre. Yan. Barangay Pikas, Tagtahan, Tacloban City. Yan. Apostolic Independent Mission. Kumusta, Pastor? Kumusta? Yan, kumusta iyong matanan dida, Pastor? Gan, gabay pa maupay. Gamit aton baga kondisyon aton panglawan. Guli, gugmang ang grasyahan Diyos. Okay, di kita maglangan nga tugitahan sunod nga musika. Oy, pwede kita mag-imbitar mga kapastoran nga karuyag mag-share hining aton program. Mag-share Word of God. Ayan, oo. Pareho ang ibubuhat ni Dodong Robin Dodong Plaza. Ayan, kung baga available si Pastor Gacus, Pastor Francis
Tapos, ganyan, oo. Ako man Para hini gintukuan na church. imula Okay, so, Sunod pwede mag-share in Word of God. Yan, pwede. Pwede liwat kita kumeda karoyag na Christian singers. Pwede gihapon kita Kasan mo pwede gihap kamo. Pwede gihap kamo mag-share ang iyong talent. Dinhi nga aton programa. Tunughan musika ni Papa Art Ramasa sa Christian Edition. Okay, ngadto kitahan sunod nga musika adiman. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ikaw gudla Jesus, ang kinabuhi ko. Ikaw gudla Jesus, ang paglaon ko. Tungod handa ko mga gugma, gintalwas mo ako. Jesus, ikaw ang kinabuhi ko. Gamhanan ka nga Diyos, salamat haimo. Kinabuhi ko, ginbag-o mo. Waray nagudi ba, nahingyap ko. Kung diyan bago ko'y kaupod haimo.
tunog musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Nan samtangan aton oras sa bugos nga Pilipinas. Alas 4 han kakorolpon. Ang tunog musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ayan. Padayon kita, hiningaton karamdan, ang tunugan musika, ang Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Hingaranan iniya nga Christian Edition, kahit aton musika nga ginpapatugtog for mga Christian. Ayan. And siyempre, may danganin kita kaupod nga pastor, pagkahatag niya hapon him na Word of God. Okay, samtang mara kita kaupod nga pastor, and then kitahan mga shout out. Shout out nga dahan mga taga Barangay Parina, Hipurlos, and Pabiliar family, Palier family. Yan ang Paharilla family. Ayan, damot Paharilla dida, labi na dida, Sitio Borabod, Parina. Shout out nga daha iyo ha, dida ha Parina, Barangay Parina, Hipurlos, Eastern Samar. Andi dah malabag hi Manasiding Ramasasa Praxidis Siding Ramasasa de la Cruz. Nan kaupo dan iya mga kids nganan iya mga apo siyempre. Ayan ngan may dakik papabate ha iyo nga usang kanta. Nagpa-practice niya kasi niya ang Tagalog songs Christian gihapon. Ang title hini Inaamin Ko. Hinhila hini nga aton taramdan. Ang tunog musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ipakita na Kristuhan ka, mailupan ka. Oo, inaamin ko, ang sakit ay may gamot, nabibili ito. Ngunit sana'y matanggap mo, pagkagipitan na, sayang lahat ito, walang nagagawa. Tulad nga ng kamatayan, dahil walang gamot, hindi kayang pigilan ng kahit sino man. Sige, magpasasaka, sundin ang iyong layaw, kasama ng iba. Sige, magpakasaya, habang ika'y buhay at maraming pera. Alam mo ba sa Diyos tayo ay harap, ating gawang sikreto ay mabubunyag. Mabuti man o masama na ating ginawa, yan ang gagamitin sa ating pagdating ng tagda.
Oo, inaamin ko, ang sakit ay may gamot, nabibili ito. Ngunit sana'y matanggap mo, pagkagipitan na, sayang lahat ito, walang nagagawa. Tulad nga ng kamatayan, dahil walang gamot, hindi kayang pigilan ng kahit sino man. Sige, magpasasaka, sundin ang iyong layaw, kasama ng iba. Sige, magpakasaya, habang ika'y buhay at maraming pera. Alam mo ba sa Diyos tayo ay harap, ating gawang sikreto ay mabubunyag. Ating kapatid, mabuti man o masama na ating ginawa, yan ang gagamitin sa ating pagdating ng takda. Inaamin ko, oo, inaamin ko. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Bumangon ka, kaibigan, hanapin mo ang iyong daan. Patutunguhan mo'y may kalayuan, makikita mo kung saan. Si Jesus lamang ang daan, siyang buhay at katotohanan. Wala
makapupunta sa Ama kundi sa Kanya lang. Si Jesus ang Panginoon, siyang daan. Sikapin mo, kaibigan, na sa iyong paghahanap siya'y masumpungan. At wag na wag mo nang kaligtaan na siya ang ang buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang daan, siyang buhay at katotohanan. Walang makapupunta sa Ama kundi sa Kanya lang. Si Jesus ang Panginoon, siyang daan. Siyang buhay at katotohanan. Walang makapupunta sa Ama kundi sa Kanya lang. Si Jesus ang Panginoon, siyang daan. Si Jesus lamang ang daan, siyang buhay at katotohanan. Walang makapupunta sa Ama kundi sa Kanya lang. Si Jesus ang Panginoon, siyang daan. Si Jesus ang Panginoon, siyang daan. Si Jesus ang Panginoon, siyang daan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Okay, amato ang duhang nga music ang usang hingyap mag-singer kihapon. Oo, kaya no. Iya una nga kanta amo ang inaamin ko. Ang ikaduha amo ang si Jesus ang daan. Okay, so anaton oras sa bugos nga Pilipinas. Time check ani kita. Hahila ako maluhod. Anaton oras sa bugos nga Pilipinas. Ura. Oras alas 4:15 na. Dinhila habugos nga Pilipinas. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Inabuhi ko, hinugasan mo ang hamiling na dugo. Ayan, sige, may comment nila. Nasiring hi Dayawin Nasiring hi Alan
Gersano. Pa-shout out naman, Dida Papa Art. Watching Tikang Haparanas, Paranas sa Marini. Nanadigap Himadam Lusby Kabus Lakabalabikani. Sharing niya, shout out Kuya Art aton mga ka-GC. Beautiful, Hiraatod Lita Balboy Nagalban. Yan, Miles Labit. Oo, hey Ate Miles Labit. Oo, ako ninigin shout out kanina. Nanhi Rosa. Rosa Raptor. Oo, nganhi Madam Rosa Raptor. Oo, yan. Hain adto nga hain an mao pay nga song do hadto inaamin ko or si Jesus ang daan. Nilin Omlang Abrid. Sharing niya shout out nga daak BFF sa Tikang Manila. Maybelline Apid taga alang-alang Samar dinini kinapundan alang-alang kinapundan Samar. And shout out nga dahit akon lalabs kanay kan nga dakan tips anyano taga barangay Nagahan kinapundan gihap ini Eastern Samar from Nils Boy Umlang. Oya di gihapon hi Madam Gemma Balinsuna. Sharing ni Madam Valenzuela Balinsuna, Gemma Balinsuna. Shout out sa tanang taga Palumpon. Oy, speaking of Palumpon, shout out. Nabutogan ako. Shout out mga taga Palumpunganon. Oy, didaha sitio kilometro 8 an Liberty Palumpon. An Manuel family, de Busura and Manuel family. Nadakan Maring Susan and paring Tony Manuel. Nan kaupo dan ira mga kids. Si Christian ngan hi April Joy Manuel. Yan, mga taga-utso. Yan. Yan, didiha barangay Kaduhaan gihapon. An Asayas, Disyo, and ano pa? Yan, an Asayas ngan Disyo family. Didiha barangay Kaduhaan. Yan, yan. Ano ito? Apelyido ni Henry. Kalimot ko. Mendoza family. Ngadakan Lily Mendoza Alayon. Ngan Maida Mendoza and kids. Ha? Sa tanang mga taga-Kaduhaan, shout out diha kaninyo. Ha kang manang nati. O sa iyang mga anak, wala ko'y nailan, si Cheryl lang. Cheryl and Cardo Merin. Yan, ang mga Itang family diha sa Binansing, kumusta? Okay, may na pa? Ha? Oy, si
Madam Minda Francisco. Siring ni Madam Minda Francisco, mga paingakulop, Kuya Art. Shout out ha iyo dida. Thank you, Day. Thank you, thank you. Ayan, siring ni Ate Lita Balboy na Galban, nabibisi lang ngayong kunuhiya. Ayan. Wow. Oy, pareho ka mga him Ate Leti. Dahil Lita. Ay nagihap niya mga kapaya didi. Pero waray uwak. Diri uwak it nang ngunguha. Uwak nga duduha ang kamot. Ay nagihap didi niya bayabas. Diri tamsit nang ngunguha. Duduha ang kamot. Ayan, kung diri man didahay mo uwak, diri uwak, pero nangunguha lagi. Ayan, sige. Okay, pakantahong tangahaw. Ay, sige. Oy, Sister Marlina Ampulokyo. Mayong hapon, Brother Art. Ingon niya, shout out from Bohol. Oy, Sister Marlina. Shout out diha ang Ampulokyo family. Nganha sa Bohol. Ayan. Ang COVID, nganha kang Pastor Eli COVID and Pastor Danny COVID. Ayan. Raul Villarino Timing. Watching from Tinugay, Baras, Rizal. Ayan. Shout out ang taga-barangay Tika, Marugo, Leyte. Yan. Thank you. Ayan, mga taga-Barugo, Leyte. Barangay Tika. And pag-shout out, Tikang Kan. Raul Villarino Diming. Ayan, sige pakantahong tangahaw an aton gin pakanta kanina. An iya kanta kanina nga inaamin ko. An sunod Tagalog gihapon si Jesus ang daan. Ayan. And itsunod an iya namang kanta nga Winaray, may daliwat hinihiya waray song Adiman. Ato rin papabati ha iyo. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Aray na panahon para umundang ka. Ngan kalimtanan ka madasig mo yan na. Bangin niyang buwas umabuti yan. Kanugon gud kun makakawang Waray na panahon para umundang ka. Ngan kalimtanan ka madasig mo yan na. Bangin niyang buwas umabuti yan. Kanugon gud kung makakawang mga
adlaw tapos kagabi yun bungahan paghago maabutan bato. Ayaw ka barakahan imo problema kay may kabatunan imo pangaraba. Ang Ginoo maaram iya nagkikita nga gintutuman adtun sa aniya. Mga paghagot mo imapinol sa nun mga adlaw oras o panahon natulod ang adlaw tapos kagabi yun bungahan paghago maabutan bato. Mga paghagot mo imapinol sa nun mga adlaw oras o panahon natulod ang adlaw tapos kagabi yun bungahan paghago maabutan bato. Mga paghagot mo imapinol sa nun mga adlaw oras o panahon natulod ang adlaw tapos kagabi yun bungahan paghago maabutan bato. Bungahan paghago maabutan bato. Bungahan paghago maabutan bato. Ang tunog at musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ayan, mga paghago. Oo, balitaw. Itaton mga paghago, balitaw. Magiging baliwaray na. Kung itaton lang mga kalugarin mo itaton pasatgan. Kaya kita maaram sa anong mapanahon. Kay diri man naton at aton kapalaran. Ang panahon, ang natanan na aton mga pag-ago, hindi niya magginakawang, pero panahon naton ang sa aton kinabuhi, man ang aton buhaton, diri makakawa. Salit na inibalitaw nga taramdan. Kaya ko na ipasabot balitaw. Kay ang mga radio station or ang mga fish, wala kitahin maliban ito. Bihira ito mga programang puro Christian is pinutukar. No? Mga secular aton sorbihon mga kabutuan itong programa nga Christian Lekon Music dan kapati nga ni musika nga Christian master ano itong kanang patay man itong music
tira ay pamatihit iba, diri man nga tanan. Patukar na nga ni Christian, kanan patay. So, sayop ito na mindset ay diri sugad. Pero haluyot nga bahin, kadaman hiton mga labi na itong mga funeral services kami na funeral home. Lolo po nga ni Hira nagtudon ng mga ugto nato na mataliwan. Kadaman nga music Christian. Iba naman na iba naman naguhunahon ang Christian. Kanan patayla. Sayop ito, sayop. Ang Christian, aton, haaton, pati. Ang inspiration ng tikang hangin. Ipakita na Kristo karon ka. Yan, siyempre, nga ito kita last music. Tanong kita magundang, hiningaton taramdan ang tunugan musika ni Papa Art Ramasasa Christian Edition. Nagto kitahin ko sa nga kanta, Aliman. Ang tunugan musika ni Papa Art Ramasasa Christian Edition. Usa nga si Buhano nga kanta, Aliman. Dalaygon ka, amahan. Dalaygon ka, amahan, sa walay katapusan. Pagasimbahon ang imong ngalan, Diyos nga labing gamanan, among pag-aawitan, ang ngalan mong balaan. Himaya o kadungganan, alang kanimulangan. Dilihitok na ang imong kaayo, o among Ginoo. Kung sa padayon kaming pag-aawit sa atubangan mo, ikaw among halangan o pagayupuan. Ikaw lamang, Ginoo Jesucristo, ang among pagaludhan. Imong ipakamatyan ang among kasalanan, tungod sa dako mong luma, kinabuhi iusikan. Dilihitok nga ang imong kaayo, o among Ginoo. Sa pagdayon kaming pag-aawit sa atubangan mo, ikaw among halaran o pagayupuan. Ikaw lamang, Ginoo Jesucristo, ang among pagalutang. Ikaw lamang, Ginoo Jesucristo,
ang among kaluwasan. Dalaygon ka, Amahan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ayan ang matuan kanta nga Dalaygon ka Amahan. Sa nga Cebuano nga kanta, samtang amaton atong katapusan nga musika, kini nga aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Akon gipapasalamatan at mga nag-comments o nagpa-shoutout na dun ira mga loved ones. Already shoutout. At siyempre, diri la gipapasalama. Diri la atong mga nag-comments kundi bisan pa man ang tanan ng mga viewers sa Facebook and ha YouTube. Ha? Ayan. O, salamat. Damong salamat han iyo panahon. And damong nga salamat hatun na iyo ginhatag na maliban nga panahon may oras pa, di ba? Mga salamat han paghatag niyo balitaw-hin labi na ngadtuhan mati ang mga musika waray nun ang iba kaya waray nun nga musika pero Christian kaya lagi hapon Tagalog, mostly ang Tagalog ang aton pinatukarya na Unang salamat tayo mga tanan, mga viewers. Bisan kung wari ka mo mag-comment, maram ako hapon na yun nakikita. Ayan, mga duha tulo naman daw, kina... Balitaw, damo nga salamat. Tayo nga tanan, mga viewers, ngun nga tuhon mga nag-comment, nagpa-shout out. Damo gihap nga salamat han iyo panahon oras nga ginapahurang akon amon. Siyempre hangaran han akon kao sa didi waray didi na Pastor Ruben Dodong Plaza. Nan amon akon kaabay-abay gihapon didi Kuya Rumar ang pinakakusdan. Kuya Rumar Samson. Ayan. Siyempre, hininiubos na sangkay nga tinuod nga barkada Papa Arthur, masasama si Siring. Sabay pa, nga permi ka mo kondisyon, ada ka mo kondisyon permi hapan lawas. Ang padayon nga nakikita, nagsusupport, kada taramdan nga akon lalatag din niya YouTube nga Facebook. Salamat tayo nga tanan ngan gabay pa ada kamo permi mga pingatan lawas ngan maupay nga kulop. God bless sa aton nga tanan ngan kanu kita mag rahining aton taramdan maagi-anay Gawin maarang na hirap Hindi na magyakan Nahigigitan na ito anay kitahan pangkatapusan Anon ibang nakahirap Dayaw
medyo nagluloko din ha? Okay, so ngadto kitahan pagkatapusan. Sige, padayon kita. Ginoong Diyos, padayon kami nga ng papasalamat, haning kamaupay, matagusama. Salamat Diyos, ang pagkikupod mo, hindi nga taramdan, ang tunugan mo si Gani Pawag, para masasa, Christian Edition. Sabay po Diyos, na nakahatag kami pagbawan sa mga musika na among pinabatian ng Thank the Lord, minsan ka mga hindi mo ang nanigay mo. Hindi mo karamdaman. Diyos, ang mga panalangin. Hindi pa man kami ang mga mamamati o nagtitinay. Hindi na karamdaman. Mayroong tagan ng puso ayong unahang nahirapan ano man pahoon man pagpupul nahigin ng Diyos hindi mo mga katawan na nabubulo Diyos ang mga musika ang mga tunog na inyong hatag sa hamon hatag na panahon na para ipabati inyong mga musika pananagunawa mo inyong papasalamatan hanggang kayo ang mga program
Hindi din tatapos sining atong taramdan daw mga salamat hayong tanan ngan gabay pa padayong kamo magsubaybay ang tanan nga mga taramdan dinhi ha Facebook Art Ramasa sa Facebook page nan ha Art Ramasa sa YouTube channel. Salamatan iyo suportahan babalik-balik kong pugod ni Fermin pagpasalamat dida iyo kung waray kamo waray gihap ini nga taramdan. Salamat at kung mga nagpaluyo hini sugad na nag-i-sponsor hini. So, salamat. Hindi na napamention. Na akong hapkin sa shout out. Hira padayon, naging sa shout out. Anak mga kasangkayan. Sugad ka natin Losby, Kabos, Lakabal, Labikani, at Anita Balboy na Galban. Labi na nga tukan Ate Miles Labit na ato ha Finland. Ayan. Miles, enjoy lang kita. Damo nga salamat kayo nga tanan. Ininiubos na sangkay nga tinuod nga barkada Papa Art Ramasa sa magtisiring. Good afternoon and God bless you all. I love you. Diyos, panalangin ka sa bye-bye. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Dayawon ta ang Diyos, ang kabukiran. Dayawon ta ang Diyos, ang kapatagan. Dayawon ta ang Diyos, waray katapusan. Dayawon ta ang Diyos, ang kalangitan. Dayawon ta ang Diyos, ang kabukiran.